Good afternoon, everybody. Miss Or Julina Luab from Miss Or Radio 87.5 FM. Sir, Chairman, sir, good afternoon, sir. So, this is about, sir, yung mga kapitanes po, no? Yung mga barangay captain nung nakaraang BSKE na umapila po kasi natalo sila sa counting of votes nung counting pagkatapos ng election. And then, nung nag-apila sila, ay sila pala yung panalo. So, paano po natin maiiwasan sa susunod na election po, sir? Like, maiwasan man lang or maibsan yung ganitong mga sitwasyon? Po, hindi talaga may iwasan yan. 100% hindi may iwasan. Bakit po? Bilang isang nag-practice ng eleksyon, ganito po yan. Una, tatandaan natin, at hindi namin sinisisi sa kanila. Pare-pares na kami partner. Ang nagbibilang po, hindi naman po COMELEC. Sa baba, ang nagbibilang electoral board members na aming tinuturuan kung paano bilangin ang boto. Kahit kayo po nagbibilang ng balota, minsan mali ang appreciation nyo sa nakasulat. Halimbawa po, ang nakasulat sa pangalan ay Juan. Pero ang nailagay na pangalan ay Juan, na Juan O-N-E. Juan dapat ang pangalan niya. Nalagay Juan O-N-E. Question, ibibilang mo ba o hindi? Sabi ng teacher, hindi dapat ibilang yan, mali spelling eh. Di ba? Pero pagdating sa korte, bilang yun. Same sound eh. Di ba? So ano ibig sabihin? Nagkamali ba si teacher? Hindi. Mali lang interpretasyon niya. Intentional ba yun? Hindi. Kahit ano sino, pwede magkamali doon. Kaya ka nagpapadang protesta dahil may mga maling bilang na mali dahil manual ang eleksyon. Meron nga, nakakita ko balota, pare-pare sa sulat. Bakit pare-pare sa sulat? Yung pala. Hindi pala butante talagang bumoto, isa lang ang nagsulat. At yun, baliwala lahat. Ang tawag doon, written by one. Pero, pagdating sa presinto, bilang lahat yun. Pero pag nag-protesta ka na, ilalatag lahat yung balota. At makikita, bakit pare-parehas ito? Pare-parehas, written by one. Ang written by one, pwede ibaliwala ng korte. Nagkamali ba ang teacher doon? Hindi. Hindi naman niya nakita lahat ng balota. Habang binibilang, kasi pa isa-isa lang ang pagbilang niya. Samantala sa protesta, nilalatag lahat yan. So, kinukumpara. So, ang ibig sabihin po, talagang minsan magkakaiba yung bilang pagdating sa korte at bilang pagdating sa mga guro. Kasi siyempre ang may expertise naman sa law ay ang korte, hindi naman po yung mga guro. Ang mga guro, basic lang na tinuturo namin paano bilangin yung mga balota. Siyempre, pag mas mataas ang korte, hindi na nangulugan dinaya yung mismong boto sa baba. Ngayon, kung ang patutungkulan naman po ay automated election, wala pa pong napatunayan kahit isa na nagbago ang boto substantially. Kung ang boto nyo po ay 100, nung pinilang ang balota, 100 din. Minsan naladagdagan ng isa, dalawa. Kasi merong boto, tuldok lang ang nilagay ng botante. Hindi binilang ng machine kasi less than 50%. Pero pag tingin sa naked eye, kita, bilang yung plus yun. So, ganyan po talaga. The reason why ka nagpo-protesta, lalo pa, pag barangay. Minsan ang lamangan, isa, dalawa lang. Minsan nga may toss coin pa. May drawing of lots kung sino ang talagang nanalo. Parte po yan ng isang proseso. Hindi po talaga natin maiiwasan. Sa Pilipinas, walang natatalo. Lahat, natataya. Ayan. So, yun po. Ang sa akin, wag po kayo mag-alala, the COMELEC will always proclaim the rightful winner based on the ballots. Yun po naman ang commitment lagi natin. Thank you so much, sir.